Guys, it's me. My name is Rizzy. Ngayon pa magme-makeup tayo. At may po ako, lipstick and eyeshadow. Bubuksan na po natin. Lang pa, bubuksan lang natin. Tcharan! Dito na po yung eyeshadow natin. Ngayon po, mag-isimula na tayo. Tingnan nyo na lang po ako mag-makeup. Okay? Hi guys! Ito na po. Tapos na po yung makeup natin. Yan po. Gumanda nga ako. Yan po yung lipstick. Ito po yung color niya. Red. At pink. Ito po. Magkaparas po yung kulay, no? Bye-bye! Sana po i-subscribe nyo.